Sa dati. Bumalik sa dati. Salamat kay Apo. Wala na sakit eh, pwede pokpok mo te. Salamat kay Apo. Wala na sakit. Oh, Ay, thank you Lord. Okay, si nanay. Si nanay naman, ang sakit ni nanay ay sa Palipad hangin. palipad hangin, dislocation hips, Tsaka vertigo. vertigo, Si tatay. nahihilo, I lost memory. tatay, Inflammation. kanyang boyfriend. Si kuya, yung asawa niya, graduate na yon. Dati Ayun. paika-ika maglakad. Ngayon, paano ka na maglakad ngayon kuya? Tayo. Diretso lang po. Ha? Kayo na ang ganda ng lakad ko. O, tayo nga Ay, kuya. thank you Lord. Ayan, naglalakad na siya. Dati, paano ka maglakad yung bago ka pumasok dito kuya? Hirap. O, pangalawang days niya lang po ginamot. Ang abuat lang yan, 2 weeks lang, no? Opo. 2 weeks Oo, na. 2 weeks. Ayan, na-alimit na siya, graduate na siya, pati yung asawa niya, graduate niya, yung nanay, ipag-graduate. First time yun eh. May follow-up check up pa po si nanay Pagkatapos ng mahal na araw. pagkatapos ng mahal na araw. Balik namin si nanay. Opo, talagang kailan yung Pati si tatay din. Opo. Nay, masaya ka na, Nay? O masaya na ako dahil liligawan ako ng boyfriend. Wow. Yan ang maganda. Yan, umaliwalas na rin mukha ni tatay. Tay, masaya ka na, tay? Di ba, Oh. kailangan pa makauwi ng probinsya. Ang sakit ni tatay ay may kasamang lost memory. Kailangan maibalik ang lahat sa kanya. Huwag Nay! lang makalimutan ng asawa. Anong pangalan ng asawa? Pasok! Tay, anong pangalan ng girlfriend mo, tay? Anong pangalan niya? Kimya. Ah. Very good. Huwag kalimutan mo na lahat, huwag lang yung girlfriend. Hindi nakakalimutan sa gabi yun. Oh. Nay, taga saan po kasi kayo, Nay? Pangasinan. Pangasinan? Pangasinan, Nay? Tarlac. Pangasinan. Santa Cruz, Pangasinan? San Carlos. Ah, San Carlos. Sorry. Medyo nabingi yung bibig ko. Nay, bye-bye, Nay. Salamat po sa inyong pagtitiwala. Tatay. Sige po. Abangan natin ang pagbabalik ni Nanay. Si nanay, Ito po, mag-boyfriend at mag-girlfriend. Salamat po. Bye-bye. Apo. Salamat Apo. Nasaret. Okay po. Baka Thank you din po, nanay. Liligawan ako ng Mr. Ko mamaya. Thank you po, Lord. Aminado.